Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot, dainin pagbabawal sa paghapot, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, saan man aparte kan mundo. Good morning po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Si Mr. M, anan po kitang alas 9 ng pagkaga, magsabay-sabay lamang kita na mag-restorya, may kinaraman mga tugang sa mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Maray na aga po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region. Good morning na! Sa Sendo Cabos, kasabay mga tugang si Ronald Baldo sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Luwas. Kasabay niya to dyan ang kasabay niya to dyan mga tugang ang Mega Force Patrol sa paginginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Kumusta po kita kabos? Kumusta po Legazpi City, Provincia Canalbay, mga Bicolano sa inman na parte kan mundo. Good morning, Tabi! Kumusta? Lamangan sa tuyang aldaw niyan, halos gabos nakakuan na, luway-luway na po na nagkuan na, luway-luway na po na ano po kayan, so nag-subside na, luway-luway na po mga tugang na nag-subside ang sitwasyon kan politika sa satuya tabi na palibot ha. Luway-luway na. Igwa pangon yan, nasa kwampa yan. Pero luway-luway na po yan na nagtataga lipot-lipot. Pero sa iba, nakul pa mga tugang ang kwan, nakul pa tabi ang mga murosot. Muna sa iba na so nagkadaragitan. Ha? Igwa ki mga gana, mga tugang na sabi nagkadaragitan. Yan, ha? Alright? Igwa ki mga daog na managkadaragit, igwa ki mga daog na daisa na. Yan, ha? Alright. O bueno, uy, sa party list, congratulations pala na sa gabos niya to ng mga alam mo, kasabang ipigihiling ko sa computation kan pag party list pala. Igwa ki garo 60 plus, 63, 67 seats. Pero ito, basta arugaan 60 plus na seats sa Congress, na yung mga tugang ng kwan, ang pagbabarang abangaon kan party list, no? Pero kung nahiling ko duman so gari statistical analysis, mga tugang kang kang TV5, no? Ang kada saro pala, ang sabi, mga tugang kang maski databi de umabot sa nagkapirang porsyento, mga tugang na requirement, basta yaong kaduman sa number of party list na naka-line up, garo 60 something, 60 plus, magkakaigwanin sarong seat o tukawan mga tugang sa House of Representative, no? Base po yan sa naging desisyon mga tugang kang Korte Suprema kung ikatabi saro ka na party list. Ha? Hello? Good morning. Hello po. Good morning, BP. Yes sir. Good morning amigo. Ang magayon sa resulta ba ng election, very very unexpected nga ni baga based naman sa statistics. Yeah, okay. Diba? Pero may mga nabasa ako na subutod kang Gen Z tapos millennial. Opo. Iyon ang nagpabaliktad kang resulta ta. Imagine nagkuha kwarta pero ibang binoto. Iyo pala tama sa mga nalingkan mo na pigtataramo sa mga political analyst. So ba, siyempre nga mga aki pinalistakan magurang, sinarabay kan magurang, di ba?
Yes. Pero pag abot pa lang naman sa balota, pambinuto nila, day na didiktahan kan magurang. Totoo, hindi na rin din ka magurang. Day na rindan kan magurang, sa lista na rindan, Totoo day yan. sabay ta ka ngayon, Noy. Oo. Ang kagayunan ba digdi, itong mga politiko na payo ng mga dinastiya, Opo. yung pagutan. Yeah, mga arog ka yan. Walang sa Albaya, pati sa iba. Halos buong Pilipinas, arog ka sa sitwasyon. Si Cynthia Villar. Oh, Daog sa pati. Las Piñas. Daog ba Cynthia? Oo, daog. Diba? Oo. Digdi sa Albay, gawang kita. Yeah, okay. Diba? Kuan naman niya. Ang kagayunan kasi kang inot, pag una gumayo ng pag-asa ang mga butantita. Oh. Sige na sa nang kang last barangay election baga ang nanggarana kung sisi ang nagparao. Iya baga. Sa SK. Iya baga. Iya baga. Ano naman yan, at least naging iba sa resulta. Correct. Ang bago lang magayon nga yan, sa mga nadadaog, dahil nagkukonsit. Iyan sana. Ayun na nang ano. Di pa kung nadangog migo. Yung mamundo kasi paano kita magibong marayo na pag-gobyerno na hanggang yan abo tabanga kang natalo so nang gana. Yan. Ang pigisi, di ba? Data man yan na dapat tumabang na ta. Tapos na eh. Kung gusto mo, sunod na eleksyon. Okay. Yung makamundo kasi abo ko na magpangaran pero kung constant kindness talaga kita, di ba, mag-concede na. Yeah. Okay. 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 Sa social media dagulo na nagtataram kaya niya tatagay nagko-concede. Anong Besa. dahilan? Iyon man ang yan ang buhay. Yung makamundo Yan ang realidad. Oo. di ba? Opo. So, Okay. sana mag-consider taning maging magayon ang pag-gobyerno sa mga susunod na tulungan. Kung Apa. mahiling nindo nahiling niya na mas maurag siya, di 2028 laban eh. Pero ako Okay. nagpapangadya na 2028 mabawas na ang barakalan sa pagkatapos ng eleksyon. Yeah. Okay. Taladaw kang 200 to 500. Yeah. Hindi man siya Okay. nagbibigay. Sige. Good morning. Thank you. Alright. Good morning. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Alright, sige. Di sa mga tugang, si Cynthia Villar na nagdalaga na representative sa sa Endang Distrito daog eh. Sa mga analysis man nagad na hiling ko, dako na factors of swing votes kang millennials budain ng mga Gen Z. Nan sabi, posibleng yang diniktan kan magurang sa pagsabay sa lista sa endang mga operation. Pero dahil nga diktahan kan magurang ko isang ibuboto, mga independent minded daw ini. Iyan nangyari kay Bam Aquino, buda kay sabi si Kiko Pangilinan sa mga analysis ninda. Maski sa local databi, iyan sugari medyo ining mga voters na ini preference ining voters ano nga pod kay ni sa kwan. Voter segment sa mga segment, 'di ba? Kang voter segment, market segment pag-abot sa voter profile, inansaro sa garo na nalingawan kan mga kandidato. Kaya iyan naging deciding parte kang pagdedesisyon kan nang gagarana ining mga mga henerasyon na ini. Di ba? Hello. Hello, amigo. Yeah. Morning. Makomment ako, amigo. Sige True to life story. Yan, sabi mo na sumagurang pigdiktahan sa mga ining mga akin nila na magboto sa gusto nila kandidato. Normal yan. Yeah, correct. Ayun, normal yan. Kaya lang, so ginibo kayo ng mga akin nila talagang napatunayan ta. Gari tuminango sa ano? Ining mga Gen Z. Gen Z. Wala susaro pang Millennials. kung ano mga genre yan. Millennials, Pinatunayan ninda na talagang matagas ang paninda. Kaya sila gusunod sa mga Okay. yung mga Henry, nakita ka ito, magkamuta, pag sinabi ka magurang, tamasunod kita. Meaning, gusto sabihin, Ayun. nakaka-decide na kung siyang gusto nila pag-abot Oo, sa voto. ibig sabihin, dahil na natatao ka magurang so pangaipunin na, nakukuha na nito sa iba. Correct. Sabi nga, may Tama. kanso na ko sa Manila, parang mga political analyst, so kung ngayon, may libang may ayuda, may paipit, or whatever, ito, sisabay sa lista, no question duman. Pwede isabay kan magurang. Ipangabot ka sa boto, dahil mo na baliktahan. Iyo, ganyan, tabi migo, para man duman sa mga Gen Z, and Apo.
kung talagang di ka mo masunod, sana din hindi kinuha sa kwarta. Kasi Okay. anong nangyari, so tinao sa inda na pigtubudan sa inda kang leader na hining mga taong ini, mabutod digdi sa taong ini. Di pa nagburoto. Oo. So inalian kang leader sa lista. Oo. So maburoto naman, yun ang ganda yung natawan. Yeah. Di ko pinasabi, Migo, na maugma ko na may barayadan. Opo. So, dito naman maaali sa Kuha na yan. talagmak na. Parte yan. Kultura na eh. Sabi ka ni ba? Bako na uungan eh. Mo na. Isipon mo, kung talagang dyan ang COMELEC, alam Opo. na rin ako sahin. Yeah. So, mga areas na re-releasean kaya. Yeah, correct. Tigalat pa ninda kita na magreklamo sa inda. Di ba na ma-take chance kayo. Ikaw man daw matawag kay 11,000. Di ba ka? Okay. Oo. Migo? Opo. Ito lang ko. Yeah. So yun yung para duman sa mga aguro lukulok sinda. Pero makasupog sinda. Okay. Ginawa nila, subako man dapat sinda. Dapat Yeah. siguro Bagay, anyway, lesson learned yan duman sa mga nagpaparatao ikorta. Yeah, okay. Okay, thank you, amigo. Salamat. Reaction, mga tugang kan sa tuya naman. Thank you, Tabi, amigo, sa reactions, no? Pero, sa lokal, medyo klarado na kita dyan, ano? Halos nahiling naman. Ay, sandali, madali lang, Tabi, Joker, tanakwan so, baterya ko, ano? Pero, sa lado nasyonal, mga tugang, gariyo na ini ang nakakalaan na ipoproklamar ang sa tuyang mga elected senators. Dahil na bago, Tabi, ano? Dahil na po ano na nga ini, ano yung pangyayari sa paano eh? Yan. Sa national, Tabi, sa mga 12 senador, iyon na po ini, ang nakatalaan ng iproklamar, ano, Tabi, no? Ang mga senador si Senador Bongo, top-notcher, si Bam Aquino, ini ang pinagpirming sentro ni Ororon, Bam Aquino and Kiko Pangilinan. Sa survey, nasa pangultimo ini, pero nasa Magic 12. Bam Aquino, yan, sigurado na yan, na mga ipoproklama yan. Bato de la Rosa, yan, si Senador Bato de la Rosa, maski nagkakabirilot sa Senado, sa committee hearing, baga, nayamahalo siya ng Senador Bato, sa committee hearing, pag may nag-attend siyang committee hearing, maski saan chairman, nagkakabirilot, baga paminsan pag na-blood. Yan, number 3 siya ngunyan. Erwin Tulfo, yan, number 4. Kiko Pangilinan, number 5. Tapos si Marcoleta, ini si Rodante Marcoleta, dahil na nagluwa sa survey. Nugad nasa kwan ini, nasa 9, 10, paminsan lang siya sa Magic 12. Pero ngunyan po, number 6 siya. Diba? Sa tunay na desisyon kan mga tao. Number 7 po si Ping Lacson, number 8 si Tito Soto, number 9 si Cayetano Pia, number 10 si Camille Villar, then number 11 si Lito Lapid. Aramindo. Si Lito Lapid pa lang ba kung sa kwan? Piga para kuruyang kan iba. Kung anong pigataram. Pero may mga batas pa rin na ginibo ini. Si Lito Lapid. Sabi nga ni kan sarong analyst, ako nga, nagangalas nga niya, kung natangay si Lito Lapid, pirmin nagagana. Wait lang ha. Number 12 pa lang, Aimee Marcos. Si Aimee Marcos, igwakibotong 13 million plus. Ang nakasunod sa iyang number 13, si Ben Tolpo, 11 million plus. Medyo, kung na yan, dahil na mababa, yun na yan, halawig na yan. Kaya, yun na po yung Magic 12, mga tugang na sabi, partial, unofficial report, na ikukwantabi mga tugang kang COMELEC sa baka dyan na hapon o sa aga, maproklama na kan sinabi ng mga persona. Now, talking about Lito Lapid, nagsabi na kung mahiling na analyst, ako nga sa totoo lang nga pig-analyze kung natangaya si Lito Lapid, pirming nanggagana. Ano ba pigpapara urulukan si Lito Lapid? Dahil man niya nagtataram, dahil man niya tatao magtaram. Pero ito pala sa mga lay, napapakinabangan tango niya, may mga batas pala siya. Hello? Hello, bro, morning. Yeah, morning, bro. Yeah. Pa. Pwedeng mag-intran. Apa? comment ko. Yes, biga. Observation ko ba? Totoo ito na ang mga kabataan mo niyan talagang iba eh. Apa? Pero kung
yung pangyayaring ini, ibabalik ko lang sa election nakaraan election na ang si Ramos tapos si Miriam Defensor kayo. Panahon na ito. Opo. Diyan na si Miriam. Ito may nagkuhan ba ito? Nagreklamo ba ka? Di ba? May anomalya da sa resulta kang eleksyon ka ito. Yes. Oh. Kasi makusugon si Miriam ka ito sa kabataan eh. Oh, yeah. Nung biglang patapos na, nanggana si Manong Tabako. Yeah, si Fidel Ramos. Yes, oo. Kasi hindi ko masabi kung anong pero ang mga kabataan ngayon, based on my observation, madali silang ma-impluensyahan ng tama itong caller kanina na pagsabihan mo sila, mag-yes lang sila. Oo. Pero gigibuunin da, sumuyanin na. Yeah. Totoo. 'Di ba? Yeah. Hindi sila nag-iisip na ano bang ginawa nung particular na senador na to, itong kabilang senador na ito. Kasi yung kabilang senador, yes, it's good. Lahat naman sila may magandang naginibo. Pero may isa dyan na naapektuhan, na ginawa ng batas na hindi makagalaw ang mga pulisya kasi yung age nung mga kabataan na nakagawa ng kriminal. Oo, yun yung natatandaan ko na nakasali ngayon. Opo. Na nakalabas, na out of survey, nakalabas siya as senador. So walang ganun thinking ang mga kabataan ngayon eh. I don't know why. Opo. Kaya talagang yung mga analyst, dinadangog ko talaga sinda kung paano nakaiba suduan na samantalang si mismo, naranan ko na, si Senator Kiko, mismo si Tita Shawi, bakit ayaw nyo, di ba, umiyak? Pigparabaras Pero siya na ba ito kan? tingnan mo, Pigparabaras siya na ba si Kiko pangalinan kan? Ito ang dagat. Wow, dagat. Pigparabaras ba na ko nagbalik, may recall lugod? Ito ang Ayun, kama. Wow, kama. kaya nagtutubod ako, bro. Buda, bro. Palad ang Buda, bro. So, inaangat. pigparabaras bash ba sa kanso naghigop siya sa mangko na sabaw na dito minama sa lips niya. Kapapalad ang inaapi, inaangat. Ata na. Awinda. Okay, thank you Wala very na, talaga ang survey ay ang election ngayon. Ata na. Nag-ulo ko na mga. Okay, sige dito. Salamat. Tingnan mo na huminigop si Buda. Uminit siya sa kikuan, uminit siya sa ano ito, pangki ito. So, net baga? Fishnet? Uminit siya fishnet, mga tugang naman sa tubig na naman nakaabot sa tabang bago na tamatig para bago na. Di lang sinunsakan, pag may Kiko, may Sharon. Pag may kainan, Sharon mo. Hello? Kaya VP, Pero ang bako bigong epektibo sa baili kan sarong senador, dahil na kinagatan eh. dahil na kaya. Dahil na kaya. Okay, sige go. sa buong. Yeah. Okay, go. Kaya ako naniniwala, VP, ang masasabi ni Jose Rizal, Opo. ang kabataan ang pag-aasa ng bayan. Okay. So, bayan niya. Anyway, that's water under the bridge. Gusto ko lang tabi balikan sa hapon. Okay. So, Converging. Okay. Iyo. Mission ko ito pa rin. Ito. Itong mission ko ngunyan. Mission ko ito eh. Itabi tapos yung sinuggest ko baga na sana revise Yeah, kaya na sa correct. YouTube. Correct. Para mailing tang performance ninda. Iyo tabi. Apo. Ganyan, ito kayang Converging. Dapat maghururon mo na dialogue before mag-assume. Yes. Diba? Oo. May gusto lang tabi akong isuggest duman. Kasi ining mga nadaog na kandidato, igwaman sindang mga katapurma o mga proyekto na magayon. Sana tabi, itong mga langgana, mag-take man ki effort na i-include ito sa programa ninda with the indulgence or approval sa itong mga nadaog.
And pag nangyari yan, sana i-acknowledge man nila na ito proyekto o pag-iisip kan sa nadaog. Kasi sarong paagi tabi yan, at least, Apo. may healing process. Yeah. So, iyan lang tabi, kaya nga gusto ko sana naka-televise ito, kaya Apo. naka-YouTube, nga at least mahiling ka. Yes. Kasi marauton tabi na magparabangayan. Iyo baga? Dahil mangki Diba? napapad naman sa tawag maray. Ang nararaot, ang Pilipinas mismo, ang tao eh. Okay. Iyo man lang tabi. Sige, Miguel. Mga ma-realize tabi ito. Yeah, okay. Salamat. Okay, thank you. Salamat. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Okay. Hello, good morning. Good morning, Miko. Morning, bro. Ang social media, maray maraot. Opo. Si Lito Lapid na baga, nag-expose yan, urual daw, Iyo. nahiling kang tao yan. Oo. Ang pigpo-portray niyang role, duman sa set teleserye, Oo. maray. Okay, gumina na baga. Iya. Opo. So, ito man na sige man ang kababayli, Oo. pero nagaparapanaog ti Jackie. Nagkadaraog baga. Oo. Mga maraog supig paano duman. Yeah. May script na. Iling duman ang mga video script. Raog baga. Yeah. So nananao siya, dagit. Dari na uyam. Yeah. Opo. O, so kay Bong Rebilla man, so pig-expose niya man na duman na so 124 million na dahil niya papinguli. Oo. Lahat Oo. ng limpakat to. Yeah. Okay. Oh? Okay. Sige, Miguel. Salamat. Ang boses kan utaw. Pabilon ta daw ining gusto magtararam mo niya na pagkaaga. Tadagot ang boses kang utaw. Hello, Bibi. Good morning. Good morning, boss. Magayon talagang mga diskusyon ganyan. Lalo na itong sinabi kanina ni Sir Joker. Opo. Pero para sa kuya, idagdag ko lang, ang healing process, mainit yan kung mag-concede ang nadaw. Okay. And then, that's the time, he or she lay down kung ano man sa plataforma na gusto niyang i-adapt kang nanggana. Yeah. Diba? Iyan Opo. ang magayon na, iyan ang paggiling ko magayon na proseso. Yeah. And then, panggawa, itong pagpili kang mga bagong generation duman sa ibang tao. Yes, may disadvantage siya na dahil nagdadangog sa gurang, pero ako I doubt kasi ang akin ko, nagdadangog sa kuya sa mga simpleng bagay or komplikadong bagay, basta aral niya at naipapaliwanag ko sa iya kung naka. Opo. Ang kagayunan lang kini, sabi ko nga ni, so mga nagtarao, pwedeng sa sunod na election, maisip-isip na magibo na sa nakong tama, mapahiling na sa nakong tama na pag-uugali at pag-gobyerno. O sige ko na sa nang panao. Opo. Nagkakaigos ang change of character duman sa politiko kasi nahiling ko bago yun ang eleksyon na yun halos na na politiko ang nasa utak na sana is basta agwa kong budget manggagana ako. Okay. Meaning, nakulong politiko matatali, di ba? Expert, but they lost their moral values Yeah, because okay. the electorate pinayagan nila. Pero yung eleksyon na yun, nagbago sa character and dimension. So yun ang magandang bagay naman. Yeah. Okay. Okay. Thank you, Miguel. Sa susunod sa 2028, alatong ko na talaga si Henry Maceda ang talaga para Laptason ta Sino ka na talaga yan? na. May. Ano? mabagong isip mo. Yeah. Okay. After ganing barangay election. Ilingon to sa December. Ay. Okay, thank you. Utaw. Alright, sige, another boses, mga tugang kang utaw. Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Go ahead. Sa Rodado man, tayo na hindi ko pa subago, so pig ko yung mga pikapot kang sarong national TV, kung nata kaya ako sa survey. Ngunyan, sabi ito man,
dito sa na pala porsyento niya ang duman sa pre-survey ninda, ang bilan niya sensei na inaapod. Iyo, dit so voters preference pag-abot sa Gen Z and Millennial na respondent. Yes. Oh. Panindua BP. Inako ninda eh. Oo. Di na hiling ito. Panindua. Mm. Ini yung BP na mga kabataan mo niya, naguro ron, na-influensyan sinda kang nagtataram na, libaw nga ako, gusto ko si Bam, gusto ko si Bam, ini. Tumat, nag-iisip na sa mga millennials, totoo. Oh, correct. Although may sa diri silang pag-iisip, ang point din na duman, makakatabang inis ako. Kasi sipon mo ang number 1 daw ito kay Bam, so scholarship. Yeah. Which is ang Pero kaunod na scholarship, Bam. sa totoo lang, kasi Bam, dahil man controversial na kinaimbultuhan, di ba, na magabat. Oo, totoo. Ang magabat ka talagang ginibo, Ito, bagaday man. yan na free college education, magabat talaga, yan ang garo din nalingawang kan, di ba, na imagine, Bicol University, perang million siya nag-eskwela dyan, naan sa auto kang batas, si Bam Aquino, free Correct. college education. Yan ang Kasama number yung 1 sa community inang college. nag-influensya. Di ba? So, tara mo mga kansaro na nagbaralyo, kaya yan, no, minakibigla. Oo. Ang pang-gawa, BP, ako yan lang ako marak lang ako Kasi ingat magaong sa kuyang pigkatao. Dahil mo sa kuyang pundo ko, dahil ko ninagat, kung Yeah. mo lang tinaw. Yeah, correct. Ano man ang obligasyon mo sa'yo mong ibalikon sa'yo mo? Okay. That's my point to, galing. Iyan na sa kuya, Yeah. BP. Opo, okay. Okay, thank you. Sige, Migo. Salamat ha. Diba? Seriously, speaking of Bam Aquino, yan tabi na free college education, yan na Bicol University, gabos na state colleges and universities, free tuition baga. Karon siya sa nasa likod ka yan. Iyan na ini si Bongo. Iyan ang malasakit center na kanya. Nag-click yan sa ibang parte ng Pilipinas lalo. Yan sunatandaan sa iya eh. Yan ang malasakit center na yan po sa mga government hospital. Hello, good morning. Hello, good morning po. Yes, sir. Good morning. Comment lang po sir sa boses ng iba. Opo. Ang mga sa akin kaya ngunyan, mas matalino kaysa mga active din sa social media eh. Opo. Kaya mas aram nila kung ano nangyayari kaya tapos hiding ani dapat nakalaog. Opo. Local spirit. Iyo. Kaso, sarong Aldaw Migo, hali ako sa Bicol University. Pagka, ilaling ko sa kadakol ng mga estudyante, Sir, ano pa mayroon kay Heidi Mendoza? Natangan niya ko. Di mo nga isabi, yung nga bibid ko. Di ngayon ang gana no, sayang. Kasi kung gari kulang pa kaya sa push para si Heidi Mendoza. Pero aram yan kan mga kwan eh, kan mga yan na Gen Z. Araw sa pamilya niya at saka Jinsin. Opo. Iba man sila magiling, iba sila magiling eh, din kandidato. Yun lang ang kagayunan mo sa mga aki ko tanda. Maski nag-iyo sa magurang, Yeah. may duwa man akong butantis na. Oh. 46 years old ako, pero may duwa akong college. Anong yan. Pero parehas sila nagbuto. Pero Yeah. maski kampanya ko siya kila Makino, Kiko, at saka Heidi, at saka kay Loco Espiritu. Yeah. Sa Makulita, yun ang binuto niya. Pero nagdagdag sinda, nagpili sinda pa kung isa'y pa ang pwede nila para sa indang. Yeah. Dapat may buto. Yeah. Kaya mas active sinda kaya sa social media. Opo. Mas Kaya takol sila nababasa. Yan. Oo, nababasa na ninda kung ano ang dapat na ibuto ninda. Kaya hindi ito na mabutan po sa Yeah. ang Correct. laki. Okay. Yan lang po. Sige boss, salamaton sa reaction. Ang boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan Utaw. Okay, speaking of local na sitwasyon, mga tugang, nag-text si Dr. Cedric Daep, ang provincial administrator ni Governor Glenda Bungao. Sabi niya, kami ngayon Henry, nag-start na mag-prepare ang status report kan programs, projects, and activities para sa turnover kan transition governance team. Move on na kami nganing daing delay sa public service. June turnover, July start na kan implementation, kan new and continuing activities. Yan po ang text sa kuya ngunya na pagkaaga ni Dr. Cedric Daep, Provincial Administrator, mga tugang kan Albay. Now,
ito sa mga senador, ako sa iyon na itong 12 na ito. Kaya, kasabang ipigiling ko, mga tugang, sa mga political analyst, sa tuyo gari, mapagalang paminsan maghanap kay local na analyst, pasensya na po, baka dahil nilang nakukuha, pero bakulang kita digdi na ngaya, mina buses tolo. Sa Manila, baga nakulong kaan, mga taga UP, Ateneo, Lasal, UST, iba pang mga mid-bid na political analyst. Pero, paminsan, ang ibang political analyst, mailing mo marigari, medyo, although bako man talaga ako, pero may pigpapaboran man minsan, bako gabos. Sabi naman sa Ororon na nagkakairiling ko, kaya pala nagkukurintahan na sinda, mga tugang kang numero. May kinaraman sa impeachment, mga tugang ni Vice President Sara Duterte. Di ba? Ang Senado pala, ma-resume, tabi, as in matapos kan sa endang, ma-end kan sa endang session, pero June 13 something, araw ka, so kung mani pa rin markas bagong aga. Sabi yun, pero ang aldaw naman sa, dahil naman kakayahon kan mga senador na mag-prepare kay impeachment, impeachment, article of impeachment, or whatever, so ining matukaw na dosing senador, ipon makumpuesto kan 24 na senator judges. Kaya nagkikurentahan na duman sa Manila, kung isang nga digdian para kay Sara Duterte, para nga sa administrasyon, para nga mga swing votes, no? Nagkikurentahan na. Nagluluwas sa kurentahan nito, na alos dakul databi duman, sa mga kalyado kan vice-presidente. Taday na perfect kang, kang administrasyon. So, na ubos, napaganaw ng sendang team, team. Malangan sabi ni Soto, Senador Soto, Senator-elect Soto, para sa muyang yan, ang ganang nga sa muya, maski nga si Amy Marcos, parte nga, buda nga si Villar, sa babae. Di ba? Pero, nagkurentahan na, yan. Kaya pala sige ng identification mga senador na pabor sa administrasyon, pabor kay Vice President Sara Duterte. Kasi, an impeachment, mga tugang, is a political, political trial. Bako lang yan. Tama ba? So, correct me if I'm wrong kung may nagdadangog tabi dyan ng mga abogado, mga matitibay sa lay, na may nababasa kaya ako ka ng mga articles na, yan nga, political trial ang impeachment. Di ba? Ang mga desisyon dyan, kan ibang senador, pwede, nabasado sa talagang pig-apod na resulta kang, sa ebidensya, nabiga pahiling kan mga prosecutors or whatever, based on evidence, sabi nga ni. Pero ngayon, di man niya mahal yan na, ikaw yung political affiliation. Ang desisyon kan ibang mga senador, pwedeng korektado sa indang political affiliation. Kaya may political, color ang pag-abot tabi sa pagdedesisyon kaya. So yan tabi, Now, kaya yan, tabi, kaya halatunta, mga tugang sa maabot na kung anong abutan tabi kan impeachment ni Vice President Sara Duterte. Talking about party list, no? Kung sabi ka ni ba na ngaya, kung ito databi mga tugang na ito databi na mga, and I am basing my information tabi duman sa mga nailing ko sa nasyonal. Kung hindi databi na nanggarana sa mga tapos mga kadaklan sa miyembro kang Quadcom, nagkaturuwal sa pwesto, kadaklan duman sa mga miyembro, nagkadaraog apera kan utong si Batangas, Luistro, gana ito. May saro panggana sa ibang mga miyembro kang Quadcom na nag-investiga kontra ka sa Duterte administration, kontra sa war on drugs, kontra tabi sa controversial fund o confidential fund ni BP Sara, etc. Tapos Quadcom baga, ito binilog, whether we like it or not, binilog ito para investigahan ang uminaging administrasyon kan dating ni Duterte. Kasabay yung mga tugang si Vice President Sara Duterte. Kaya nagluwas naman sa confidential fund niya. Di ba? Ngunyan, so kadaglan naman, nagkadaraog tabi. Kuto si Abante, ay nako, na pirming gari, hype na, pirming napipikon, daog sa Manila. Oh. Si Dan Fernandez, así ko ito, so congressman naman na, na, so Dan Fernandez ba yun? Daog sa Laguna, Governor. Now, pero sa bayan, sabi kan iba, sabi kan mga analyst, ito protest, votes. Protesta nga kan mga tao, kaya nga, dahil nga nabinutuhan sa ibang ngayang sa administration, budang nga so nagpapara, ararog nga kinaro kaya.
Pero ang iba man, tapag abot na sa party list, number 1 sa akbayan. Sino baga naman ng sa mga congressmen baga naman, akaraglang mga naman, akbayan members. So nagdaralagan ng mga senador, daraog na mga nasa miyembro kan party list, no? Pero pag abot sa party list, number 1 sa akbayan, na dahil nagluwas sa survey. Pero ang boto ng kakakbayan, 2.7 million, equals 6.71%. Susugduan sa analysis, may nakakasiguro na po sila nin tulong tukawan. Tulong tukawan. Akbayan, ikaduwa sa Duterte Youth, nakakasiguro ki, duwang tukawan. Tingog. Ang tingog pa lang, may nagchat sa kuya, sa late da ini. Pero, dyan sa, agaro konektado ka na speaker. Ano kaya? Tingog, nakakasiguro ng tulong tukawan. So, 4-piece. Uyog-uyogon mo, dahil lang sa puro 4-piece na ginaribang ki party list, siguro ang tulong tukawan. Tapos mga tugang so CIS na inanag number 1 kayo to permi. Di ba ka? Ang mga nominees baga kayo, ni mga tulfo, kayo mga panahon. CIS, number 5 ngunyan, nakakasiguro man sinda mga tugang ki, duwang tukawan. O tulo, duwa hanggang tulong tukawan. Ang number 6 tabi, sa Bicol. Sabi duman sa analysis, ninda, ang ako Bicol, ngunyan, naigwanin sobra sa 1 million, nakakasiguro po nin tulong tukawan. Duwang tukawan. 2 seats tabi, anak ko Bicol. Kaya, pasok na sa pasok si Congressman Elizaldico, buda si Mayor Alfredo Garbin Jr., si Mayor Pido. Balik siya duman sa Senado. Nagkasiguro databi kay duwang tukawan. So, Suwag Ilonggo, duwang tukawan. Solid North, may duwang tukawan. So, Trabaho, sarong tukawan, etc. Basta sugabos databi mga tugang na mga nanggarana. Mga tugang na dahil naka 2% dapat pala yan, maka 2% ka. Sabi kan mga analysis kan mga eksperto dahil lang naman sa gari decision jurisprudence na linuwaskan ko sa Suprema, mas kaya ka makaabot ki limit nin gari, I think 2% ito, ikatabi nakakasiguro kanin sarong tukawan. Kaya araw ngayon, alimbawa sa iba pang mga party list na hanggang preto gari 54 gayud ito na ika-54, maski makabuto kang 200 o 300 mil, nakakasiguro katabi nin sarong tukawan. Yan tabi naman ang ang mangyayari. Kaya sa Bicol region, sa Bicol Saro, gari may sarong tukawan. Tandalin ko sa Banggi. Ano pa sa mga Bicol? Dakulong kitang party list sa Bicol, adi. Pero in fairness, ang nangingino talaga sa Bicol region na na party list, so ako Bicol. Pero nakulong kita, ako Bicol Saro. Ining TGP, sabi ang kung kayan, nominee, taga Catanduanes. Ano pa ito? So, agri-party list, no? So, iba pa, mga tugang. Nakulong kita sa Bicol, naarog kayan. Di ba? Kaya, ang Bicol region, kadakol na congressman. Although, pag party list ka baga, ang scope kang mo is national. Tapos, siyempre, sa ibang sector, sa iba-ibang parte kang Pilipinas. Pero nakulong kitang congressman sa Bicol. Na dahil man na-identify kung mga Bicolano pala niyan na mga party list naan, kanya ano sila sa Kongreso. Hello? Nag-orasyon ka tabi pagkaga. Ay, dyan hapon, bossing. Ay, hapon ito. Dyan hapon. Anong orasyon ko dyan hapon? Ayo, apangan ko sa orasyon mo sa mga leader pagka. Sa mga leader dyan hapon. Okay. Orasyon sa mga leader. Tabi, Vice Gov. Latosunta ka sa... Ang Vice Governor tabi si Diday ko. Latosunta ka dyan. Pasirig na iyan. Latosunta ka. Ito sa'yo mo. O dyan hapon. Orasyon sa mga leader. Okay. Nasugod mo nagkuruan ng motor, may nagdaw ng kutsi. Latosunta. Okay, sige na go. Salamat. Mamaya yan. Kaputal, Vox Populi, Vox Dei, ang boses Mamaya po. Orasyon daw sa mga Kaiba si orasyon daw mga tugang sa mga leader. Diino. Nangga naman una daog. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. Nawawala si Jimmy.
Nawawala si Jimmy. Alright, sige, 8:15 oras mga tugaw sa Pilipinas. Jim, go. Maray naga, Pipi, maray naga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, dapat maisihan na ni PBBM. Asin kon kinakaipuhan ipaabot na sa ngatanan ning kaso sa ombudsman, unreasonable na pagpapakudal kan PNR sa mga intersection and release sa Ligao, asin iba pang parte kan 3rd District, kung sa induang lugar sa nasabing syudad an basta na sanang binarikadahan, na mga lansang partikular sa barangay Gilid, asin barangay Tuburan. Matatandaan tiklop tuhod ng nakipag-ulay ang lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Nando Gonzales sa manayamento kan Philippine National Railways na kung pwede burukasan ang mga tinampo na daina na aagihan mo niyan sa pagsasabing ang tinampo kaya nga ni pinagibo kan LGU ta importanteng maraini sa mga parao matan direksyon kay ni pasiring sa mga barangay na may mga maiwas na mga tanuman pangani na matabangan ang mga paraumang mapadali sa pagpaluwaskan sa indang mga produkto, mga estudyante asin iba pa iyo ang nagkakatarabangan kay ni. Ang rason kay ito kan PNR isinaraan na sabing mga intersection tan rason for safety purposes tabi bibi. Sa isinagibong dialogo entre kan LGU asin PNR ipinagpaliwanag kan alkalde ang importansya kan nasabing tinampo asin daiman sinda nagpabugtak nin tinampo na isasakripisyo ang safety. Yaon man diraray ang safety ngunyan anda nan an lokal na gobyerno kan Ligao ang barangay na i-comply kung ano ang mga rekomendasyones kan PNR para sana mabuksan ang mga release. Ipinag-igwanan mga rekomendasyon ta BBP asin complied na inigabos. So pag pipintura kan pinampo, so pag kukudal kan gusto nindang makudal talaga and bugtakanin agihan so mga tao magbugtak ibantay complied na inigabos. Pero hanggang sa ngunyan hanggang sa presente dai pananggad sa BBP pinagbubuksan kan PNR and susog sa alkalde kan Ligao very unreasonable na dahil nakiraso na dahil buksan naka-comply na nakasumiter na kan mga requirements ano ang diferensya kung daon pa dahil ini talaga buksan ipantos na ini kay Presidente BBM asin sa ombudsman dapat ang alkalde kan Ligao. Naghahanap pa kami sa PNR intirong requirement kinibo mina all they wanted mas magayon nga ni mga crossing na ini sa ibang crossing ninda. Kaya din ang rason na nibuksan nini. Kung igwa man rason, I think it's already an unreasonable time na they will not open this. Kasi they're disturbing our farmers who need crossing. Nadodouble ang expenses ng mga farmer, nadodouble expenses ng mga tao na kailangan mag-commute. So we've been begging them, please ayusin nyo. Hanggang ngayon, naghahanap pa kami. Okay, just isa talaga ito tagasa na yung pinatay talaga tayo. We'll have to go to the president. He's the only other person because we have no jurisdiction over the PNR. We'll have to appeal to the president of the Philippines to please send a representative here to look into this matter. But we have complied. As a matter of our crossing now here, may barandila kami. Siya bang crossing nila, hindi rin yung barandila. Kami nagkaagna para lang masatisfy me. Pero lelang kinason siguro na ang pleadings me na please on behalf of our farmers, our commuters, our poor people here, they need this crossing. Hindi may magkani kakaagyan kung dahil magkaipuhan. So, unreasonable na ang pigigin mo kay ni. We go to Malacanang or we file a case with the ombudsman. Wala, Jimmy nasalita di si JB News. Salamat, Jimmy, sa report. 8:20, oras sa Pilipinas. Sabi ni Kuya sa kadakulang nga kang congressman ta sa Bicol, ano na nga de malawos lamang ang magayo na train system ta? Ara mo Kuya tama ang point mo. Kaso hapon, nag-meeting kami sa, kaso hapon, nag-meeting kami sa ACCI.
Di ko lang masyado na didetalye. Kaya nga naman, pigchat ko sa samuyang presidente sa ICCI, si Sir Glenn Lee. Kaso hapon, nag-meeting kami, nagatindir kaya kang South Luzon Business Area Conference so ibaming pag-iriba sa Board of Trustees kang ACCI, Albay Chamber of Commerce and Industry. Na-mention naman, nakaurong kan ibaming pag-iriba sa San Miguel, Ronald. Bago kita mag-commerce. Buda, so iba pa duman ng mga contractors na darakula, itong darakulaon na mga contractor ng mga highways, tollways, no araw ka. Dako rin na detalye kay Marita, nagtapos kami sa Banggi, alas si pasado alas 7 na buda. So discussion formal man, so samuya tabi na ano yan, samuya na ano yan, na proceedings, taiga pigsulod man sa parliamentary rules sa samuyang meeting. Di ka man basta-basta makaabot, alam mo, nagisahon mo sa kaurong, apot-apoton mo sa nagatinder naman. No. Pero nagluwas naman sa ururon mi, ongoing nun yan, ang trabaho, kan expressway, pasiring haling Manila, going to Bicol. In fact, ang target, until Matnog. O, kaya, ugaring si President Lee, medyo busy, may kauron ugaring siya, may mga bisita siya. Tabi may kauron may lang ta ay yung manang gadugaring pwede may lang ta simbagong kulit masupog okay na tiway. Ayan. Alright, may iyan subiguro mo yan kauron indas sa San Miguel. Yan pala yung journal na pigkatrabaho na haling duman sa may Batangas yan na ilingta haling Manila na pag-cross mo dyan sa may Quezon Province, yan, papadharan nila dyan sa may Candelaria, o yan sa may Lopez area, digdi sa may, ano ini, may Gumaka area. Igura, mga naharlang tao ng mga build na mga, igura skyway, mga poste, iyon na pala yan. Kaya lang, nakikig kami dumangkan, inarami na, kung na rin niya po matatapos yan, sabi kan, so, nag-work nga kan kami ta. Sabi kan so, maikan nga niya ako bumalo at pagtapos kan may kan nagpag-break. Mingi ako mulo nga, di mo lamang dinitalye na ta. May istorya lamang kita. Nalinganon ko nga bro. So to so mga Dracula lang negosyante sa Legazpi. Ngayon di mo nga ako hinarat ko no rin matatapos. Pero may sinimbag na sa iya. O pagkatapos lang ganing apo di Manong Red. Hello Manong Red. Hello, Migo, pagkini, information sa rin eh. Yeah, pero sure. totoo yun eh. Yes, Totoo yun eh. yes. So, ako yun eh. Totoo yun eh. Iyan na congressman, di man ang ka-intra dyan sa train na ipigibong. Iyan na pigsa mo expressway na yan. Yeah, Nasa ka na. Wara dyan na So, pamangkin ko, nagtatrabaho kay Mr. Ang sa SMC. Oh, yeah, correct. Ang project nindang yan, sabi niya, hanggang 2029. Eksakto, Migo. Tama yan na. Itong pamangking ko, hanggang yan, nagtatrabaho pa duman kay Mr. Ang. Yan na expressway, di ba? Oo, yung sa train. Yeah. So again, bakal train, nagilid ka ito, pig para bakal itong daga. Oo. Kagigibuan kay Inda kung anong project ninda, na which day ka-intra mga congressman. Oh, yeah, correct. Private initiative, yeah. Private talaga. Private. Si Mr. Ang magaso sa SMC. San Miguel? San Miguel? San Miguel Corporation. Ito, ang sabi ni Dahil. Ang trabaho ko itong pamangking ko is magbakal ka itong mga tigiling suagihan, so tatamaan, babakalon. Yeah. Ang kumpalang gampare, hanggang Matnog, ano sabi kang pamangkin mo? Hanggang Matnog na ang plano kaya? Pero priority, makabot mo na sa Bicol. Bicol, Metro Manila. Tuman talaga. Tuman lang nga kung okay na daya. Ang Manila, Bicol to Manila. Makaskasa na kita. Para magayon ang nindo, ang reporting, ipapasa ko sa imo. Yeah, sige. May office yan sa Naga. Okay. May office ang yan na SMC sa Naga. And open sila mag-entertain Surat. Yung mga question tungkol dyan sa bagay na yan. Because in the ayun ang aram ko. Yeah. Bako sindang may pay project, aram ka DPWH. Kaya aram ko siya nag-check.
Yeah, okay. Sindaaran din ako sisingyaon niya nakadeploy ng Dio sa may Pulanggi. Apo. Arulan din yan kung ano na parang percentage ang nababakal din daga para mamana ito. Yes, And ang target nga nila Very guys, good. 2029 dapat tapos na yan. Yeah. Okay, Migo. Salamat po. Migo. Okay, sige, Migo. Itong pigasabi ni Manong Reggie, totoo ito, ta. Hinapot ko, nga ko bro, sabi ko sa mga pag-break mi kasapo naman nagkaroon. Nga how many, ano yun ang target na taon? 20 kon ngayon, Migo. 29. Tatang niya ko takahaloy. Inda nga nga kung kayahon ngayon, ta. Ang target na Ronald, 15 kilometros kada taon. Ang kada trabaho, kan gari, contractor, 15 kilometers per year ang dapat matapos. Na, haling Manila, pilang kilometro ang hali sa hanggang sa Bicol, Legazpi, hanggang sa kuan. 15 kilometers per year. Pero sabi na, baka pag naayos na sa mga luting aragihan, tama itong sabi ni Manong Reg, luting aragihan, nagkabarakal na, takaypuhan na bayadan sa mga aragihan ng mga lote, mga tugang, maka magkurukaskas. Pero nga kung 15 kilometers per year ang dapat makomplied kang na yan, medyo nga mahaloy-haloy, pero ang target is 2029. Expressway, buda yan na PNR, lanes, etc. Gusto na ngayon na isa pribado. Pero ang piguron may kasabang giduman, expressway. Although mahal-mahal yan, pag yan baga na, sa SLEX, NLEX, mga EasyTex, alam ka, pag maagi ka baga dyan, mabayad ka, may tool pay. Pero, nakulang maagi dyan, kung makaskas ang biyahe mo da, komportable ang mga pasayro, asin mga tugang ang mga nagmamaneho nin auto. So meaning, if it is a private contractor, private business operation yan. Di ba? Day ka-entrang politik, mga elected official, sino mismo nagigibo ka yan? Siring sa ginibo sa NLEX, ISLEX, asin iba pa. Di ba? Hello? Baka lamang matapos iyan tulos. Hello? Good morning. Good morning. Actually, haloy na tabig bagang pinunan niya. Yeah, correct. Ang nagdangalas lang ako, pag ang gobyerno ang nagigibo, halo yun. Di pare, ining tinampo, private baga, SM San Miguel. Yes. Oh. Yun nga ang point of comparison ko. Pag private, makaskason. Okay, nakuha ko na. Gobyerno, halo yun. Nakuha ko na. Di ba? Yeah, correct. When in fact, dapat ang gobyerno sa serbisyo yan eh. Dapat yun ang inot, kumpara sa privado. Yan ang inginot. Okay. Yan ako nagangalas. Yeah, oo. Magayon ang tabi yan, dakulon dyan ang direkta ng route. Iyo. Makuha na paliko-liko baga. Tapos Iyo. hindi na maharagi yan sa mga Burubanwa. Oo, iyo. Ako may big estimate kasi siguro ang pa-Manila kan magasto ka mga less than 1,000 sa expressway lang. More than 1,000 tabi yan. Kano mga sa SLEX 200 plus eh. More than 2,000 ang gastusin mo dyan, ang payment mo. Yeah. Pero, Oo. ang savings mo sa time tsaka fuel. Yan, correct. Eksakto. Ano daw tabi kung i-include naman kan SMC? Unrealist, itaning na ninda dyan. Ang rin? Unrealist kan PNR, itaning na ninda dyan. Iyo dan pare, kaya pigadalan yan. Pigadalan Kung yan. sa'y nag-aagi sa expressway, duman man pagi kung surrealist ang Oo. sa gilid. Yeah. Kaya pigadalan yan tabi. Bagong release, bagong Pilipinas, bagong release man. Yeah. Kasi, kailangan mo kung marehab ka ang release mo yan. Ang problema, grabe, ang mga naka-istar ka na sa gilid, grabe. Yeah, correct. Diba? Bakit kapag-ibo mo niyan kay high-speed train kung nakulo ng harong sa gilid? Iyo, dapat kan open yan. Dahil masyadong pa. Totoo yan. Dahil mo baga sa Japan ang Shinkansen? Di ka man makahiling ki harong siya nagihangkaan. Bagaan release ka yan. Yeah, correct. May kudal both sides. Alam ko pati. Alam ko. Isipon mo ang speed ka yan. Diba? So, why not include duman sa ruta kan expressway? So, release. Opo. Okay. I don't know kung feasible yan, ano? Pero magayon ko dapat isip-isipon. Yes. Sana mahiling man yan. Opo. Okay. Okay. Thank you, Thank you. Mabuhay.
An hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:30 na, oras sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sinda nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, naog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, magapod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linisin maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. We gotta figure
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy pre, si Ru dito. Daling ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin igwaman sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Sa diri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, at gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo, easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber, may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa'yo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na
na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nongsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asing kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatag sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, para po naman mga tugang sa mga taga-Banwang Daraga, pasensya na kamo may mga request kaya din na gusto nilang madangog ang boses ni Mayor-elect Vic Perete. Ano? Saya man na gari initial na priority for Daraga Albay. Mga tugang sayang pag-asumir bilang alkalde. Pasensya na po kamo ta, di ko nakukontak si Mayor Vic. Ano, cannot be reached po sa iyang cellphone number. Kaya siguro sa mga masunod na daw, makakauron tatabi si Mayor Vic sa DCGB. Kaya sorry po, duman sa mga nagpapaabot ni request na kung pwede na ma-interview si Mayor Vic, lalo na po ang tubig. Anong yung gigibuhon niya tungkol sa tubig? Nasaan nga po ang alkalde dyan sa Daraga. Dyan tabi sa Prime Water. Anong gigibuhon da tabi? Sige, basta pag baka mag-text ko naman, baka magsimbag si Mayor Vic, may schedule tapo sa ibang aldaw. Okay? Joshua Bino! Nasa linya. Good morning, Joshua. Joshua? Yes, good morning. Good morning, Giti. Good morning sa mga parangkabay. Speaking of Vic Perete, tapos na ang eleksyon kan Mayo 12, tapos naman ang karampanyahan, alagid dahil pa natatapos ang paglakaw-lakaw kan nasabi lang na ilihir na alkalde sa mananlain ng mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay. Kundi ang dip-dip kaini sa paglibot-libot sa mga barangay, bako na promisa ng mga plano o kaya plataforma, kundi iyon na ang pagpapasalamat sa mga taga-Daraga Albay, asin ang promisa na uutubon ang sa uyang mga ipananugwa sa paglibot-libot niya kan panahonin karampanyahan. Kasood mang aga kan magpuon ang sabi ng ilihidong alkalde na magpasyar sa mga barangay sa Daraga Albay at sinainot kining na parasyan itong mga yaon sa Southern Barangay. Nagpasyar at nagpasalamat sa mga residentes kan Barangay Ibaugan, San Vicente Grande, San Ramon asin Barangay Mayon. Nahapito naman sa Barangay Anislag. Naglibot naman si Perete Amay na pagkaaga para magpaabot ng pasasalamat sa ito daw sa iyang suporta. Dahil man ang sigun kaya
nagtaon ni na kumbaga inspirasyon, tiwala ka na publiko ang nagtaon sa iya ng kusugbuot para sa iyang uminagi nga laban sa iyang pagbalik sigud sa iya pangadjik nga iyuan mas mauswag asin maugmang futuro para sa gabos ng mga taga-Daraga Albay kunya sa mga masunod na aldaw lauman na magtatagalibot pa ini magapasyar sa iba pang mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay para magpasalamat sa itanaw sa iyang suporta asin pagkakataon na magserbi giraray bilang alkalde kan Daraga Albay. And tangunyan tabi ni Pedro apel sa paglibot-libot sa mga barangay ongoing naman ang pinagigibong Oplan Baklas kan sa iyang mga tarpaulin. Ininot ng na-clearing sa sentro kan Daraga Albay sa may parte kan banyag asin na ongoing man yan ang paglibot para sa Operation Baklas tangaling niligot ang palibot sa mga eleksyon tarpaulin tapos na ang kampanya tapos naman ang eleksyon. Panahon na tayo Pedro para mag-abante and magpasalamat sa publiko. Kaya pala kaya pala dahil ko na kukontak tabakan na yaon sir, yan dapat dahing signal. Minsan sa Southern Barangays dahing signal. Oh, kaya pala dahil ko na kutak. Anyway, sa masunod na daw. Sa may request sa mga Daragenyo kung pwede din sa Macauron. Ang primary concerns kan mga taga-Daraga, saro man sana tubig. Tubig po. Tubig po. Yan ang rin ang kwan kanta. Iyo. Bada may sarap akong ihapot kay Mayor Vic. Ihapot ko sa iya. Maka nagdadawag siya sa mga pag-iriba niya. Nga ni maprepara niya na simbag niya. Correct. Inansaro sa dapat maaraman pa kan mga taga-Daragin niyo. Kung sa mga taga-Daraga, ang gusto maaraman kung anong plano niya sa tubig. Ako ibaman ang hapot ko. Ano? Alam ko na, baka o na. Baka naglagatak ng cellphone ko. Baka yun na alam ko na. Ay, bako. Sabi ni Dr. Chris, tubig at basura. Pwede, di ba? Tubig mananggad, tapos basura bagaso. Dapat madagdagan niyang mga dump trucks ang Daraga. Ilang sa Legazpi, si Mayor siya may plano na tungkol dyan. May konkreto siyang plano about garbage collection, di ba? Correct. Sa Dilig Daraga, kulang ki dump truck. Oh. Tubig at basura. Pero may sarap ba kung pinag-imputan niya po dapat maaraman? Kung nagadawag si Mayor Vic wala sa supporters niya, istoryahan na tayo hapot dahil nga sa inyo ni Henry M. Diyos ba? Correct. Ang hapot ko sa iya, kung noorin siya, magom. Sabi niya baga, ako nga, sultero, dahil nangayang, sa mga hati nga, estable. Pero sisay duman ang pag-agumon niyo talaga. Intrigero ka nga. Okay, sige. Dapat pag-isipan. Pag-isipan niyang haputan. Sabi ni Jake, okay. Ang nagsasadya itong barata sa pag-isot-simot sa Daraga Albay. Sabino. Thank you, Joshua. Angel Mostaza, nasa linya. Good morning, Angel. MVP. Sa mga nagdagtapang bareta, generally peaceful at matrayong po ang nangyaring eleksyon sa Bicol Region kan Lunes sa Mayo 12, 2025. Iningon niya ng assessment ni Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa sa pagkipagurot tango niya na pagkaaga kung sa sinabi niya na magayon ang turnout kan voters kung niya dahil sa dakul ng mga Bicolano ang nag-exercise kan sa iyang diretsyo na magboto na uminabot sa sobra 80% hali sa kabilugan na sobra 4,000 na rehistradong botante sa Bicol. Sinabi ni Attorney Valesa na naka-experience sa sindanin mga minor problems kaibahan na itong problema sa mga ginamit na automated counting machine, problema sa paggamit na mga USP, kakulangan ng balota sa nagkapirang presinto dyan sa Daraga at yung Ginubatan, alagad tulos man inizipin na naresulteran dahil sa inagnalatag na contingency plan. Wala man mga election-related incidents na irehistro ang Comelec basado man sa indang monitoring sa mismong aldaw kan perilian kung kaya dakulang pasalamat niya sa gabos sa mga nagtarabang lalo na sa PNP, AFP, LTO, DPWH at lalong-lalo na sa sobra sa 20,000 na mga paratukdo kan Department of Education Bicol. Nangagong tapipian na parte ka na pagpagurunta kay RD Valesa. Well, I just want to extend maraming salamat and congratulations for doing your part and participating in this election. So hopefully sa mga next elections is madami pa po ang
mag-participate sa election at maging discerning na voters sa mga susunod na elections. Mhm. Yung kasama po, VP Henry, ang tingog ni RD. Mhm. Mga dagdag na barata ang kalawa, Boy, Angel Masaga. Mayapot pa ka daw kay Atty. Baleza ko di. Mayapot ko si Atty. Mayapot ko daw kay Atty. Baleza. Pag gihapot mo sa Atty. Baleza kang kontrabigay, minaibang pa. Ay, nakapag na yan dito. Pasabi si Atty. Baleza, kuduton tangay dyan, Henry M. Okay. May istorya kayo Sige. ng VP. Yeah. Yan dito mga dagdag ng barata, Halisaluwa, Sid Kuya Boy, Angel Masaga, DCGB. Sige, ay madali lang ta. Pero may mga naghahapot kaya. Pero ako sabi ko sa inyo baga, so ako Bicol, nakakasiguro na siyang duwang tukawan. Yan so nailing ko ng mga analysis, di ba? Tabi kaya igwaki duwang tukawan duman kaya sureball na mabalik sa Kongreso si Mayor Alfredo Garbin Jr. buda tabi sa Congressman Saldico. Tabi so nagaharap po. Sabi ka sa Secretary Henry, good morning, sure ka po na may duwang tukawan so ako Bicol? Iyo po. Kung nga naman nag-text man, so ang probinsyano ngayon may pirang tukawan ay linggo baka saro. Kaya kasabayan duman sa lista mga tugang nailing ko kaso Banggi. Pero sa ako Bicol tabi, sigurado na duwa ang tukawan ninda. Gari doon eh. Sabi ka, sure ka nga ya, Henry M? Sure po ako, tanailing ko. Basta, yung mga, ano sa iyo? Yung mga, alam ko na. Ngalat ko na lagod. Tanganin na, alam ko na. Tabaloon ta maghanap kay, alam ko na, ha? Siguro doon ta. Masyado ka mo na. Masyado ka mo na mga kwan. Pero sure ka nga. Madali lang. Tabaga. Ako ka rin. Baka dito na makaol. Kwan na 10 minutes bago mag-alas 9 ng aga. Tingdi po mga tugang sa tuya tabi na programa sa DCGB. Nagiulo ko na kan mga kwan din daw. Controversial na hapot. Alright. Sige. Good morning, Henry M. Iyo po, nahiling ko po ito sa TV. So, bighapot ka na texter mo sa ako Bicol. Nahiling ko po sa National TV. Okay, sige. Nahiling mo para ako, nahiling ko man. Bigapasi ko man sana, duman sa mga analysis, mga dito. So, arithmetic. May formula pala niyan, ha? Pasensya na ka mo, So, nag-apot sa kuya. Dahil nagsimbag si Kwan. Pigapudan ko kaya si, Pigapudan ko si Executive Director, Mayor Alfredo Garbin Jr. regarding yan. Okay? Kaya nag-ring lang. Ebidensya po ito, nadagong lindo, nag-ring tabi. Kung mawarang kamong tukawan sa mga ibang party list tabi, kung dahil kamong mga available na tukawan, nawarang kamong tukawan sa Kongreso, dahil ko mag-adate, sa mga ibang party list tabaga, kung kamo medyo nawarang kamong tukawan, may pwede po kamong dumuman. May dumanan. May pwede kamong dumanan. Dahil kamo lamang papawalan na magtukaw, dumang kamo mga tugang sa mga simbahan. Dakulong Gusto po nyo ng na chance tukawan. manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Ronald. I-welcome mi pala sa samuyang bagong pag-iriba digdi sa DCGB. The returnee. Another beautiful face. Tama, Jerome, tama. Bibid mo ito, Jerome, David. Ay baguhan ka rin. Dahil mo bibid ito. Sarap po sa dagdag mga tugang na magayon na pandok sa DCGB Newsroom. Ang samuya tabing bagong pag-iriba digdi sa muyang news writer. One of the beautiful faces. Sarap po sa dagdag na magayon na pandok sa muyang newsroom. Okay, gusto ko may mga uritsura man lamang araw nga kay Ate Shara.
Araw nga kay Jenny, yan, di ba? Kaya, pagkawin talaga, so medyo may hurit surama. Welcome to, to our, one of the news writers namin, si Nicole Ann Gloriani. Yeah. Yes. Sabi, siguro umadara ni Kimirindalan niya na hapon. Tagari gusto niya mag-gari. Welcome. So, dapat nga po, ikan magkuhan ka. Mapapansit ko tayo na hapon, ade. Para kay Nicole, ade. Mapapansit ko tayo na hapon para kay Nicole. Nicole Ann Gloriani. Siya po mo yung bagong news writer. Kaya newsroom itabi, ako na, tulunang dahil mong pandog niya na babae. Ate Shara, si Ate Jenny, o si Ate Nicole. Yeah. May sarot pa ko, ako na yung masakot nagkatango. Masakot nagkatango pa rin mari. Ako magtango, hindi ko aram. Ano pre? Ano pre? Pero makeup na. Basta may bago kaming pag-irib si Nicole, dati meaning pag-irib di kahit may kunin dati meaning ano si Nicole, newscaster siya kahit di ba? Diba sa alas 7 7 o'clock newscaster binigay ito. Tapos naghali siya garo sabi sa kuya, nagpaaram siya sa kuya, takwan niya, garo niya na in love ako. Sabi niya, nangin ako na in love ka. Na-in love nga pa ako. Ako nga ako, sige, alalisa ron mo kay Maraya. Ngayon po, okay naman. Balik po sa DCGB si Miss Nicole. Ining news writers mi sa DCGB po, newsroom, puro single ade. Ade puro, si Shara single, Jenny single, si Nicole single. Sabi yung kan single po, dahil pang-agom. Diba? Pero sila po, may bata. Si Sen ma-blow out. Dapat si Jenny magbalki pa si Toto na si Jenny. Ay! Dahil na kita magkuhan. Dumana kita magkaraon kay Manayulik Dumana kita sa pawa palan. Magasto ka pa sa pawa na sana. Alright, mga tugang, yan po sa muyang bagong pag-iriba sa DCGB, Nicole Ann Gloriani. News writer po. Diyan para sa mga istorya kan DCGB. Alright, sige. Mga tugang, salamat ka sa inyong pagantabay. Sikwa na muna. Ang masunod tabi si News Director Mar de la Cruz. Nagparam si Pio. May lakaw na siyang importante. Kaya si Pading Mar na muna ang sa inyong madadangog mga tugang sa programang Tingog Kan Banwaan. Sa aramon niya to, ang anong oras mo niyan, may black time mo niyan, 11? Mayroon? So, ano mo niyan, Webes? May black time, ano? Di 30 minutes lang si Diyos na tao na di. O, pwede mag-gawin diretso na ni Pading Mar, di ba? So, waring dit ang commercial mo niyan, baka magulpi si Pading Mar, hindi magapahingalo naman. Alright? Sige po, pag-11, sa programang aramon niya to muna, so, natatadang 30 minutes naman sa Jerome Day, may black time kita. Si Joshua May Bino. Joshua May Bino. Ay, may PhilHealth pala na 10 to 10:30. Okay, may PhilHealth pala. Hindi si Pading Mar. Nakasabay ito at Buda, 11 to 12 DNR. Sige, mga tugang, thank you. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo. Pinky on Mo, Henry. Salamat. Goodbye. Maray na aga sa inyo, gagos. God is good. All the time. Smile. Ang hapot,